Muli nagbabalik, JMCPH Official. So ngayon guys, may ibang topic muna tayo. So gusto ko lang i-share yung apps na pinagkakitaan ko ngayon ng pera. So ngayon, isa lang itong sa mga libangan ko guys. So hindi ko naman to full-time work. Okay? Pag may libangan lang, so sa mga gustong mag-try nito, so try nyo na tong It's Go at saka yung Bingo Land guys. Yan. So, yan pwede nyo nang i-install yan sa my Play Store ninyo. At kapag na-download nyo na guys, open nyo lang siya. So, itong mga apps na to mga paps is 100% legit siya. So, na-try ko na din po siyang mag-load. So, yun, papakita ko mamaya. Pag na-open nyo na guys, so dito tayo mapupunta. Kung bago ka pa lang pala na maglaro dito guys, ayan. So pwede nyong i-bind yung aking code. Okay. Para magkaroon kayo ng 30 pesos load. Tsaka may mga free golds na rin kayo. Yan guys, gamitin nyo lang yung aking code QYQW712. Yan. So, ito guys, ituro ko na sa inyo kung saan kayo pwedeng kumuha ng mga Go Coins. Yan. So yung Go Coins ko ngayon is 568.56 guys. Yan. 1 Go Coins is equal to 1 peso guys. Since my 568.56 ko na yan is peso na po yan. Okay. And guys, ito naman, pwede kayong maglaro dito sa may Lucky 9, Tongits Go, sa may Pusoy. Tsaka dito na rin sa Tongits June Tournament. Yan. So dyan, dito guys, pwede kayong manalo ng mga Go Coins. So, kapag nanalo ka, pwede ka manalo ng 6K Gold Star equivalent to 6,000 pesos. Yan. Pati din dito sa may isa. Yan, 15K Ghost Stars guys. But you need 400 diamonds at 150 para pang-register. And dito naman sa mga free roll guys, yan, golds tsaka diamonds naman yung pwedeng mapalanunan. And yun. Basta yung mga kandyan guys, yung golds for tournament, tsaka yung diamonds, pwede nyo ding ipalit into golds. Yan, kung may 10 diamonds na kayo, pwede nyo nang ipalit. And then yung Go Coins, so yun na yung mismong pera ninyo. Yan. At pwede din dito sa may Happy Go Star, yan. Ang papanalo nandito is Go Coins. So dyan ako tumatambay guys sa Happy Go Star. Yan. Pagkatapos guys, hindi lang yan yung mga games nila. So pwede nyo pindutin yung mini games sa baba at ito yung magpapakita. So pwede kayo maglaro ng poker, color game, poker slots, tsaka bingo guys. So ngayon, ititry ko sa inyo yung color game kung paano manalo dito. Yan. So taya-taya lang tayo dyan. Yan guys, hintayin natin kung napili man natin yung color na magpapakita dyan. So mananalo yung bet natin. So yan, dahil may red guys at tinayin natin yung red, nanalo tayo. And may additional Ghost Star pa tayong nakuha. So ganyan lang maglaro guys. And next naman, so ituturo ko na sa inyo kung saan talaga ako tumatambay guys. So dito tayo sa may bingo. So dito ako palagi guys dahil mas malaki yung mga nakukuhang Go Coins. So kung wala pa kayo neto guys ay i-download nyo na siya sa inyong Google Play Store. At nga pala guys, pwede kayong mag-login dito through your Facebook or your Google account.
like Gmail or emails, guys. So ito pala yung preface ng Bingoland, guys. Yan. Meron tayong classic, tournament at club. So papakita ko ulit sa inyo yung Go Star ko, guys, or yung Go Coins. So dyan, yung activities tournaments ko, yun yung pinakamarami, which is 615, yung play hands 135, tsaka yung invite reward ko is 28. So yung total earn ko is 778.61, guys. So yung 200 na Go Coins is na gamit ko na siya pang load. So ipapakita ko yan mamaya, guys. Ayan. Ipapakita ko muna sa inyo na talagang legit itong apps na to. So ito, guys, yung aking Go Star balance, 568.61, guys. So ayun, papakita ko na sa inyo na talagang legit itong apps na to. So tap lang natin itong record. Yan, guys. Naka-redeem na ako ng 100 Sodexo Pass. So, dalawa yan na 100. So, yung isa, niredeem ko noong February 17. And then, yung isa is noong May 14, guys. So, yan. Pinang-load ko yan na dalawa, guys. So, kung marami na kayong mga Go Coins na na-collect, pwede nyo siyang i-redeem through prepaid load, Sodexo Pass, o kaya itong mga gift redeem. So, itong mga, guys, is mga items ito na pwede nyong ma-avail. So, tignan natin kung ano yung mga pwede nating ma-avail dito. So, ito na nga, guys, yung mga pwede nyong i-redeem. Pwedeng motorcycle, pero nangangailangan yan ng 100,000 Go Coins. Yan, itong mga iPhone 12, iPad mini, guys. Yan, malalaking Go Coins yung mga need dito, guys. So, baka matanda na tayo pag na-avail na natin to mga to. So, meron naman dyan, guys, yung mga lower na yung mga redeemable na pwedeng kunin. So, dun sa akin, pwede ko nang ma-redeem itong 5 kilogram rice, yung electric steamer, tsaka yung kitchen. Yan, yung mga set na yan. So, yan, guys, kung kaya nyo namang abutin yan, just push. Push lang. So, balik tayo dito, guys. Papakita ko sa inyo kung paano kayo maglaro dito at makakuha ng maraming Go Coins. So, dito, guys, dito sa My Classic, kung wala kayong pera yan, pwede tayong maglaro sa free. At kung konti naman, pwede nyo paramihin dito. And dito nga sa tournament, guys, dito ko nakuha kayong maraming Go Coins. So, wait lang natin. Yan, guys, pwede nyo yung salihan lahat. Sa akin kasi mahilig akong sumali dito sa mga daily tournament. Yan, 500 Go Stars yung mapapalanuran dito. So, pakita ko sa inyo yung mga prizes na pwedeng mapalanunan if ever na magbingo kayo. Yan, guys, pag nag-blackout kayo, may 60 Go Coins kayo. At yung iba naman, may 5 Go Coins. Yan. So, andyan na rin yung mga pattern na pwede nyong gawin para makabingo ka, guys. Yan, may 10 Go Coins, tsaka 20 and 25 Go Coins, guys. Kung may mga katanungan kayo, guys, leave comment lang sa baba. And happy earning!